sa kalam malakas. Sa tunay, tamang-tama ang mga pagbasa, lalo tigit ang ebanghelyo. Sapagat ito po yung totoo. Wala pong sinabi kung sino man ang nagmamalaki diyan, kung sino mang bilyonaryo at makapangyarihan, sapagat ang tunay, Diyos ang malakas. Diyos ang tunay na sakalam sa ating buhay. Palakpakan natin ang buong may kapal. Tamang-tama ang sandaling ito. Sino ba talagang malakas? Walang duda, ang poong may kapal. Napapanahon sapagkat marami ngayon ang nanghihina. Marami ngayon ang nagugutom. Marami ngayon ang nawawala ng pag-asa. Baka kala natin, okay at okay pa rin yung ating kasamahan sa pamilya, yung ating kapitbahay, yung ating kabarkada at kaibigan, mismong ating mga kamag-anak at kasamahan, kumusta na sila? O baka tayo? Minsan tayo naglalakas-lakasan lamang. Minsan kinakaya-kaya pa talaga natin. Pero ang tunay, marami sa atin nanghihina. Marahil marami tayo dito sa Taal Basilica. At kahit mga katabi natin, baka akala natin okay at okay pa rin. Sapagkat kapag tayo nangungumusta, kumare, pare, kumusta ka na? Ay okay pa naman. Pero ang totoo, hindi naman talaga ayos eh. Sapagkat sa mga sandaling ito, marami sa atin ang dumadaan sa mga matinding pagsubok sa buhay. Maraming nagugutom, maraming may sakit, maraming hinanghina, at maraming halos bumigay na. Salamat sa sandaling ito. Talagang Diyos lang ang sakalam at malakas, sapagat siya ang papahid ng ating kagutuman. Siya ang magbibigay ng lakas, sapagat siya ang tinapay ng buhay. Palakpakan natin ang Diyos na ito. Marami sa atin dumating sa kanyang pagsubok sa buhay. Marami sa atin dito, maging sa mga nakikinig at sumusubaybay, kayo na makapagsasabi, dumating sa punto sa inyong buhay that you almost give up. Hindi ko na kaya. Grabe na ang mga pangyayaring ito. Di man pa dumadating ang COVID-19, marami sa atin, grabe ang pagsubok na dinanas. Pero salamat sa Diyos. Bakit? Sa kabila ng ating pagsubok na para ba tayong pinagbagsakan ng langit at lupa, ang anghel ng Panginoon ay dumating sa atin at may mga taong naging instrumento upang tayo pakainin, painumin, bigyan ng pag-asa, bigyan ng kalakasan. Habang tayo lumuluha, hinayaan ng Diyos na pahirin ang ating mga luha. Yakapin tayo sa gitna ng dilim at hindi tayo pinabayaan ng poong may kapal. Palakpakan natin ang Diyos na ito. Alam mo ninyo ang sabi ng Panginoon sa Ebanghelyo, ako ang pagkaing nagbibigay buhay na bumaba mula sa langit. Mabubuhay magpakailanman ang sino mang kumain nito. At ang pagkaing ibibigay ko sa ikabubuhay ng lahat
ay ang aking laman. Hindi po ito matanggap ng mga Hudiyo. Hindi maintindihan ng mga alagad. Ano daw? Ano daw? Ano daw? We. Ano daw? I am the bread of life. At ang ginamit po dito'y ang aking laman. Anong ibig sabihin ng laman? Flesh. In the scripture, from the Greek word sarx, S-A-R-X, sarx. Pag sinabing flesh, laman, it means the whole person. Kaya pag sinabing, and the word was made flesh, ang ibig sabihin nun, the word was made whole person. Holy human. Totoong totoo. Taong tao. Ang ibig sabihin pala ng laman, ang ibig sabihin pala ng flesh, buong buo. Yun palang sinabi ng Panginoon. Kung gusto niyong mabuhay, kanin ninyo ang aking laman. It means, ibibigay ko ang buong buo para sa inyo. Sa banal na misang ito, ito yung nagyayari. At alam ng Diyos kung sino sa atin ngayon ang gutom na gutom. Alam ng Diyos dito kung sino ang dumadaan sa mga pagsubok sa buhay. Alam ng Diyos kung sino sa atin ngayon ang walang-walang, nawawala ng pag-asa. Hindi ho kayo nagkamali. Sapagat paglapit natin sa Diyos, habang tayo nakikinig ng kanyang salita at habang ating tinatanggap siya sa banal na komunyon, tinatanggap natin siya huli. Really, siya yung tunay na laman, the flesh, ang Diyos na totoo, totoong tao at totoong Diyos na magbibigay sa atin ng tunay na ligaya, tunay na lakas ng ating buhay. Palabakan natin ang pangpoong may kapal. Grabe ang Diyos na ito sa kanyang pagibigay, buo. At ito po yung hamon sa atin. Huwag po tayong maging madamot. Kung tayo magbibigay, ibigay na natin ang lahat. At sa pag-ibigay, kinakailangan may pag-ibig. Sabi nga po, love is something that you give it away. Give it away and it comes right back to you. Marami po sa atin, at tunay naman bilang tao, takot tayong magmahal. Sapagkat kapag tayo nagmamahal, handa tayong magbigay. At kapag tayo nagmamahal, handa tayong masaktan at magtiis. And it's so hard to love. Pero sabi ng Panginoon, ako'y nagmamahal at ibinibigay ko ang lahat. Todo-todo. Parang isang baso. At kapag humingi sa iyo ng isang basong tubig, pwede namang punuin. Pero minsan ang binibigay lang natin 1/4 kalahati. Oh, ito lang ang gusto ko. Ito lamang ang kaya ko. Isaksak mo sa baga mo. Ito lamang. Eh bakit kakalahati? Ito lang ang kaya ko eh. Minamahal kong mga kapatid, sa mundo ngayon ng pandemya, sa mundo na ngayon na hindi natin alam ang pwedeng mangyari, Diyos lang ang sakalam. Siya lang ang malakas. At ito ang hamon sa atin. Pag-ibig, pagbibigay sa mga taong nagugutom, sa mga taong nawawalan ng pag-asa. Ang sabi ng kaibigan kong pare ay ito, habang tayo humihinga, habang tayo nabubuhay, dapat daw meron tayong pinag-aalayan ng buhay. At salamat sa Diyos, bakit? May pamilya tayo, kaibigan,
mga mahal natin sa buhay na may pinag-aalayan tayo ng pag-ibig. Kung wala daw tayong pinag-aalayan ng pag-ibig, wala daw tayong karapatang mabuhay. Ang taong nabubuhay at may karapatang mabuhay ay yung taong may pinag-aalayan. Ginagawa ko ito para sa aking pamilya. Naghihirap ako para sa aking mga anak. Nagtitiis ako para sa aking mga magulang. Kinakaya ko ito para sa aking mahal na hindi pwedeng mawala sa buhay ko. Yan ang ginawa ni Jesus. Nag-alay ng sarili. He gave His flesh. Ang kanyang laman. Ang buong-buong buhay. Huwag ho kayong mag-alala. Kayong narito sa simbahan, sa loob at labas, kayong mga sumusubaybay, kayong mga hindi nakakalimot sa Diyos, kayong lalong lumalapit at lumalakas ang pananampalataya. Huwag ho kayong mag-alala. Hindi ho kayo pababayaan ng poong may kapal, sapagkat ang Diyos lang ang sakalam, ang tunay na malakas at magbibigay ng buhay. He is the bread of life.